Hi guys, today we are going to unbox Oukitel WP5, which is sabi daw is matibay at matagal malobat. Tingnan natin. Okay. Manual. Charger adapter, which is 5 volts 2 amps. Okay. Cable. Type C cable. OTG adapter. Type C to USB adapter. Then, matibay siya. Matibay na, kumabuksan. Yan, pang phone. SIM card ejector pin. Then, Android 10 by default. 4G LTE. Quad-core processor. MediaTek 6761. 4GB of RAM. 32GB internal. Meron tong SD card. Sa pagkakalam ko, 256 ang maximum na pwede dito. 13 megapixel rear camera. 5 megapixel front camera. Tapos GPS, dual SIM. Meron siyang fingerprint scanner sa likod. And ayun, check na natin siya. Okay guys, na-open na natin ang WP5 ng Oukitel. Sa right side nito ay merong power button, volume. Sa bottom side ay USB Type-C na port. Wala siyang 3.5mm na microphone or earphone jack. Bali, nandito na sa Type-C ang connection niya. Sa left side naman ay merong SIM card tsaka SD card, which is dual SIM ito na hybrid. Dito naman ay tinatawag itong smart key na kung saan pwede mo siyang iset ng flashlight, outdoor tool, or something like SOS. Sa top side naman is wala. Meron siyang parang goma for both sides para pag nalaglag siya, hindi siya basta-basta magka-crack or masisira. Ang screen niya is wala siyang screen protector, pero base dito is 2.5D na protect screen ito. Ibig sabihin matibay ito. Ang OS niya is Android 10 by stock, which is parang Lineage OS kung familiar kayo doon. Kapareha siya ng Nokia na OS. Tapos sa likod naman is meron siyang fingerprint, AI camera. Ang laki ng flashlight niya. Tapos andito ang speaker niya. Tapos meron siyang kabitan ng lanyard or ID lace. Tapos ang camera niya is 13 megapixel sa likod, 5 megapixel sa harap. And ito naman ang mga sample images and video ng Oukitel WP5. And sa games naman tayo, dito sa larong Genshin Impact, matagal siya mag-loading, pero playable siya. Kaso ang video setting niya is nasa pinaka-lowest. And try naman natin sa mga MOBA games. Dito sa larong Wild Rift or pwede rin sa ML, smooth siya. At maganda rin ang graphics niya. Subukan naman natin siyang ilaglag. Ayan, malakas yung pagkabagsak niya. 370 grams kasi ang WP5. Pero maayos pa rin siya, hindi siya nag-crack o nabasag ang screen. Medyo laksan siguro natin ng kaunti. 3, 2, 1. Ayan.
Okay pa rin siya guys, hindi pa rin siya nabasag. May kaunting gas-gas lang siya na sa sulok banda pero okay siya. Walang crack ang screen at maayos pa rin mga gamit. And lagyan natin siya sa tubig. Itong WP5 ay IP68 kaya wala kayong magiging problema kung ito ay malublob sa tubig or maulanan basta nakasil lang ang mga flaps nito. So yun guys, marirecommend ko itong WP5 sa mga taong mahilig mag-travel or mga delivery rider kasi pwede itong malaglag, pwede ring maulanan, malublob sa tubig, tsaka matagal pa malobat.